Hello everyone! Welcome sa aking channel. Magluluto tayo ngayon ng beef with broccoli. At ito yung mga kailangan nating ingredients para sa ating recipe. Laman ng baka, 1/2 kilo. Broccoli at saka 2 pirasong calamansi, pero optional yung calamansi. Ground black pepper, minced garlic, 1 teaspoon ng cornstarch, at saka 2 tablespoon ng oyster sauce. Kailangan rin natin dito ng 2 1/2 tablespoon ng soy sauce. 1/2 cup ng warm water, dito natin ihahalo mamaya yung ating cornstarch. Tapos kailangan rin natin dito ng 1 pirasong medium na onion. Gagamit rin tayo dito ng cooking oil. Tapos, additional 3/4 cup ng tubig para sa pagpalambot ng ating beef. Mag-umpisa na tayo at ipakita ko sa inyo yung maiksing clip kung paano ko i-prepare yung ating mga ingredients na kailangan sa recipe na to. So, umpisahan natin sa ating garlic. Kailangan mince yung garlic. Isunod naman natin yung ating onion. So, ang onion, bahala kayo kung anong klaseng pag-slice yung gusto nyong gawin. Okay lang, walang problema. Isunod na rin natin dito yung ating broccoli. Tapos yung tangkay ng broccoli, huwag nyong itapon kasi pwede yan. Hinahalo ko siya pag nagluluto ako ng broccoli. Hindi ko talaga siya tinatapon. Masarap naman kasi siya. Ang ginagawa ko dito, ini-slice ko lang siya ng maninipis. Ayan, ganito. Tapos, isunod natin dito yung laman ng baka. Slice natin siya ng maninipis. Ayan, ganyan ako mag-slice. Medyo malapad na manipis yung pagka-slice nito. Ayan, na-slice ko na lahat. Yung next kong gagawin, i-marinate ko siya ng kahit mga 5 minutes. So, ilagay natin yung ground black pepper, yung 2 calamansi, tapos yung ating soy sauce. Haluin natin to para ma-absorb ng ating karne yung lasa. Yung kalamansi, ang purpose nun, pampatanggal siya ng lansa. Pero kung wala kayong kalamansi, pwede kayong gumamit ng rice wine. Kailangan i-mix lang mabuti ito, tapos hayaan muna natin siya dyan na nakamarinate kahit mga 3 to 5 minutes. Habang nakamarinate yung ating beef, gawin naman natin yung ating cornstarch. So, ihalo natin yung cornstarch doon sa ating 1/2 cup ng water. Itabi muna natin to. Isunod naman natin yung pagpakulo natin ng ating tubig. Dito natin lulutuin yung ating broccoli. Hayaan natin siyang kumulo ng 2 minutes. After ng 2 minutes, ilipat muna natin siya sa plato. Tapos itabi muna natin to habang lutuin naman natin yung ating beef. Ayan, mag-isa na tayo. Maglagay lang ng mantika, isunod natin yung ating minced garlic. Pag medyo golden brown na yung garlic, isunod naman yung sibuyas.
Tapos, isunod na rin natin paglagay dito yung minarinate natin kanina na beef. Haluin lang natin to. Tapos, ilagay ko na rin yung oyster sauce. Haluin ulit natin ng konti. Ilagay na rin natin dito yung 3/4 cup ng tubig, takpan at palambutin natin ito ng 20 to 30 minutes gamit ang low heat. Kailangan ganito siya, meron pa siyang sauce na konti. So, ilagay na natin dito yung ating cornstarch na hinaluan ng 1/2 cup ng water. So, ilagay natin siya dyan. Tapos, haluin lang natin ulit. Saktong-sakto na ang lasa nito at tamang-tama yung mga measurement. Kaya okay na to, ilalagay na lang natin yung broccoli na pinakuluan natin kanina. Haluin ko lang ng konti, tapos ito turn off ko na yung ating apoy. At i-transfer na natin to sa ating serving plate. Saktong-sakto yung luto ng ating karne, tapos yung broccoli naman hindi siya overcook. Tapos mayroon siyang sauce ng konti. So, perfect talaga siya na pang-ulam. Lutuin nyo na rin to sa inyong mga bahay at sigurado akong hindi ako mapapahiya sa inyo sa lasa ng recipe na to. Masarap siya kasi yung pagka-tender ng beef, saktong-sakto lang, tapos yung broccoli natin hindi overcook, and then merong konting sauce. Kaya panalo yung recipe na to. Para pala doon sa mga bagong punta lang dito sa aking channel, huwag niyong kalimutang i-click yung like, share, and subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para pag meron tayong mga bagong upload na mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!